All right, So, uh, ayan. Maraming salamat po sa mga nagko-comment. Shout out po sa inyo. No? Thank you very much for being uh, very, uh, uh for being active, uh, especially sa ating comment section. By the way, guys, don't forget to uh, don't forget to uh, share this uh, uh this live to your timeline. Kasi who knows, you might help someone na nangangailangan ng uh, health, uh, you know, health attention, uh, nangangailangan po ng health uh, health solution, uh, health issue, uh, health issue solution. Ayan. So ang ating segment ngayon ay nakafocus po sa ating napakagandang products. Okay, pero of course, syempre before tayo before tayo magtuloy-tuloy sa ating usapan, ladies and gentlemen, ano? Pag-usapan natin kasi ang negosyo kasi ni I am Worldwide, ang ino-offer nito, hindi lang po business eh. Okay, hindi lang po business. Kasi tatandaan natin, hindi magiging maganda ang I am Worldwide business kung wala tayong napakagandang product. And here in I am Worldwide, we believe the moment you have the great products, the moment you have great products, of course, magkakaroon ka ng sobrang amazing na business. Kaya, no wonder, yun po, uh, sa mga iba't-ibang mga, yun po, and uh, no wonder, I am worldwide, okay, yung products natin, nakakarating po ng iba't-ibang mga bansa. Yes! Sana, oh, nakakapag-travel na. <laughs> okay, pero, yun nga, um, hopefully, let's pray, no, na matapos itong pandemic uh, at, at Marami pong nakapending ngayon ng mga naka travel But the good news, of course, mar good news, of course, if, uh, s'yempre kung di man tayo, kung di man, kung di man uh, na tayo nakakapag-travel in different countries, especially sa mga nakahit po ng mga previous incentives ni I Worldwide na travel achievers, okay, ang good news nito ay itong pandemic ay uh, sobrang dami na rin po nating natulungan. Okay? Sobrang dami na po natulungan. Kaya po, no wonder we have our segment every Thursday na nag-share na kanila. We have what we call the Testimonial Thursday. And um, our guest sharer, uh, kumbaga, uh, they're testified, of course, with, support supported documents. Ano? Kaya po napakaganda nito. But of course, syempre, ang tanong, sabi ko nga kanina, si I'm Worldwide nag-offer lang po, eh, nag-offer po siya, hindi lang business. Okay, nag-offer din po siya ng para sa health natin. Yun, kaya po, that makes our business very powerful. It's because, kumbaga, it supplies, okay, it supply yung pinaka-need ng tao, which is yung health. Do you agree with me, guys? Naniniwala po ba kayo na ang health natin ay importante? Comment naman po sa baba. Naniniwala po ba? Kasi kung naniniwala po kayo, ladies and gentlemen, alam nyo po ba, dati po, okay, hindi po, hindi ko po masyadong pinapansin ang aking health kasi mga bata-bata pa, pa, tayo. Baka magtanong po yung iba dyan, mentor Kevin, ilang taong ko na ba? 19. Okay? Naintindihan mo na yun. <laughs> <laughs> okay. Pero yun nga, wala ko masyadong, hindi ko masyadong pansin ng aking uh, health. Kasi nga, malakas pa ako. Pero alam nyo guys, um, if, kung ngayon wala kang health problem, wala kang health issue, good for you. But of course, ladies and gentlemen, tandaan natin parate, yung pong mag yung pong mag-aalaga po sa inyo the moment okay na tumanda po kayo in the future is the younger person that you are now hindi mo kailangan ng magagaling na doktor in the future kung ngayon pa lang inaalagaan mo na sa sarili mo. Naniniwala po ba kayo doon, guys? Okay. So, gano'n nga ba importante ang health? So, pag-usapan natin. Tandaan natin, the moment we compromise our health. So, bakit nga man compromise? Kasi, especially, especially tayo mga Pilipino, um, we rather, alam mo yon ang uh, English yun, ha? <laughs> okay. So, yun ito yan. Um, tatawa ako sa sarili ko. Pinipilit ko mag-English, eh, bulol-bulol naman. Okay? Well, anyway, tayo kasi mga Pinoy, we we choose to ano we cho uh, we always choose to compromise our health to, to earn more alam mo yon to earn more bakit para bigyan ng uh, magandang kita ang ating pamilya especially to those people na nagkatrabaho po sa abroad shout out po sa mga OFW saludo po ako sa inyo sobrang sipag po niyo at talagang pinapatunayan niyo po na talagang uh, um, hindi po hindi po had ang pagkakaroon po ng isang uh, isang trabaho sa abroad ang pagsali nyo po sa IM Worldwide. Kumbaga talaga nakita nyo talaga yung uh, kagandahan ng opportunity natin. Kaya po, no wonder, sobrang dami rin po natin na pa because of this kind of opportunity na meron po tayo. Okay? So again, the moment po pala na mo yung health mo, o so, kasi ka trabaho ka to support your family. The moment, the moment magkasakit ka, the moment pabaya mo yung health mo, mapapabayaan mo yung trabaho mo. Tama? Guys, correct me if I'm wrong. Since karamihan dito ay mga OFW, correct me if I'm wrong. Hindi po ba kahit na may sakit ka, kailangan mo pa rin pumasok? Di ba? So, dumating ba sa point na ganon? Okay? Kasi kadalasan ng mga kaibigan po natin at mga partners natin, ganon yung nangyayari po sa kanila. So ngayon, yun nga lang, the moment pala, napabaya mo yung health mo, mapapabaya mo yung trabaho mo. Pag napabaya mo yung trabaho mo, mapapabayaan mo. Siyempre, no work, no pay. Eh. Tama? No work, no pay. mo yung kita mo. At kapag napabayaan mo or nagka-problem ka sa, sa kita mo, anong ipapadala mo sa pamilya mo? Ito malapit. Pag yung company napansin nila, tuloy-tuloy yung sakit mo, okay, wala na. Pababalikin ka na po nila ng Pilipinas. So, paano na ang pangarap? Tama? Apabayaan mo yung sahod mo? Apabayaan mo yung kita mo to support your family? So, siyempre, mapapabayaan mo yung family mo? And of course, siyempre, mapapabayaan mo yung pangarap mo. So, anong point doon? So, ganito yan, guys. Kung gagastos ito, ah, at pag nagkasakit ka, gagastos ka. Tama? At uh, pag nagkasakit ka, gagastos ka. Undergo ka ng treatment, okay, iinom ka ng mga gamot, guys, okay? Kasi kaya sabi ng iba, uh, bakit ako gagastos sa barley, eh, healthy pa ako? Guys, ito ah, uh, gagastos ka rin po pag nagkasakit ka. So, mas magandang gumastos para hindi ka magkasakit. Para makaiwas ka sa health problem or health issue. Tama? Pareho ka rin gumagastos eh. Pero kung ako tatanungin mo, mas pipiliin kong uh, gumastos na hindi ako magkasakit kasi marami pa akong pwedeng gawin. Instead na gumasos ako nang may sakit na ako. Kasi talagang knockdown ng katawan eh. Tapos recovery ka. Okay? Ngayon guys, so importante ba yung health? Importante. Next. Disclaimer lang po. To give you an idea, yung product po natin na barley, ano, to give you an idea, hindi talaga to yung nagpapagaling sa atin, yung barley itself. Yung immune system natin. Kasi ganito yan. Yung katawan po natin, may kakayahan siya tinatawag na self-healing. Self-healing. Yun nga lang, as we go along, as we go age, and at the same time, hindi na rin, hindi na rin nutritious yung mga kinakain natin, lifestyle natin, ginagawa natin, yung self-healing na babawasan At everywhere every nangyayari yung self-healing. Nangyayari po yung self-healing na yan every time natulog ka. Kaya pansinin mo, pag, pag kung tulog mo kulang, ang sama na pakiramdam mo eh. Pero pag kumpleto, ang sarap. Ngayon, balik tayo. So ngayon, since ang katawan natin nakukulang ng supply, na mga ng mga kailangan because of because of the lifestyle of what we eat doon papasok si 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 amazing barley natin yung healthy products natin kasi itong mga products po natin ang ginagawa ang products natin especially our barley it supplies the need ng katawan natin so ang sa atin yung katawan natin at yung barley tapo nagsu susupply ng pangangailangan na hindi na-absorb ng katawan natin kasi kadalasan po ng mga Pinoy alam niyo guys experience ko po yan no nagtatrabaho po ako mas pipiliin kong kumain ng pansit kanton. Mga dilata. Okay, bakit kasi nang titipid eh? Tama? So, uh, so kaya, kaya kalasa, kalalasan, okay, nagkakasakit talaga hindi yan ng tao. Maraming factor kung bakit nagkakasakit ng tao. Isa-isahin natin, ha? ito ah, isa-isahin natin. Bakit nga ba nagkakasakit ang tao? Maraming reason. Because of what, because of what you eat, kasi hindi na healthy. Okay? Pollution, hindi maiwasan. Lifestyle, puyat dito, puyat doon. Di ba? yung water, yung water, uh, siyempre hindi ka pwedeng uminom niyan sa tubig, sa nawasa, okay? So, inom ka niyan yung mga, uh, also known as dead water, ito po yung, this, um, yung sa purifying station, ganyan, malinis naman yung tubig, yes, pero hindi siya tulad ng dati, ng panon ng mga lola at saka mga lolo natin na healthy, may vitamins and minerals pa. Okay? So, ito, at the same time, ito yung mga reason kung bakit nakakasakit ang tao. So, para hindi ka magkasakit, iwasan mo ba yung mga bagay na yan? Siyempre, hindi. Eh, parang mas pinatay mo sarili mo niyan. <laughs> ito sinasabi yan. So, ang point ko dito, lahat pala ta ng tao, magkakasakit mo pala. That's why, lumabas ang supplement, uh, lumabas po ang powerful supplement na meron po tayo, and we have our amazing barley. Okay? So, guys, so, medyo napahaba ang aking introduction. Basta, um, ito guys, kaya it's very important alagaan mo yung katawan mo. Guys, ito, sa mga healthy right now and you are together with your parents, okay? Uh, yung barley po, i-share po natin to sa kanila. And uh, again, let's share this video kasi you might help someone nangangailangan ng health solution sa kanyang health issues. Okay? But of course, syempre, panoorin muna natin tong video na to. Ano bang meron dito? Sa, ano bang meron sa sinasabi ng taong ito? Bakit nga ba abilip uh, bilib na bilib siya sa product? By the way, guys, bago ang lahat, disclaimer po muna tayo, no? Okay? We are not, uh, dito po, we're not doctors or health professionals. Everything that we're going to share with you today is purely based on our own experiences. All right? The disclaimer po. And right now, ladies and gentlemen, of course, uh, let me uh, let me play a video that will explain to you bakit na napakaganda ng barley natin, bakit kumpleto tong barley natin, no? na sobrang dami ng natulungan na merong health issue, mga kabata, matanda, nasa middle age, even animals po. Okay, even animals, even dogs, okay? Yung mga pets punin niyo, pwedeng pwede po yung uh, pwede po gamitin ang ating barley. Handa na po ba? Okay, so let's play this video and later on, I'm, go I'm very excited to, uh, to introduce to you our guest share. But before that, let's play this video. The best person who can take good care of you once you get older is the younger person you are now. Does that sound familiar? How about this? Prevention is better than cure. Or this? Health is wealth. Indeed, everyone is aware of the importance of achieving a healthy lifestyle. But the real question is is it still possible to live healthily in today's world of processed food, much pollution and radiation, plus a stress filled, fast paced environment? With I Am Worldwide, it is a big yes. With the power of barley. According to Dr. Yoshihide Hagiwara, a Japanese doctor, scientist, inventor, and pharmacologist, barley is the only vegetation on earth that can supply nutritional support from birth to old age. It is recognized by science as the most nutritious of all plant foods, containing a broad spectrum of essential vitamins, minerals, amino acids, enzymes, chlorophyll. Phytonutrients and phytochemicals that our body requires for the proper functioning of organs and the immune system. There are 68 micronutrients found in barley leaves, 17 types of minerals, 16 types of vitamins, 17 types of enzymes, and 18 types of amino acids. In a nutshell, what is the power of barley? B is for bone health benefits. Barley is loaded with minerals, especially copper and phosphorus, that can promote bone health. Barley contains a greater amount of calcium compared to common milk. This makes barley a perfect ingredient to improve your bone and prevent related diseases like osteoporosis. A is for anti cancer and colon cleansing substance. Since it is naturally rich in fiber, it can boost your intestinal health, hence, protecting you from colon cancer the fiber component of barley decreases your risk of colon cancer by increasing the bulk activity and decreasing the transit time of fecal matter which makes your colon healthier it's not only the barley grain which wards off cancer but the grains are also beneficial because of their superoxide dismutase component superoxide dismutase or sod is a type of enzyme that destroys harmful free radicals in the body Based on a study conducted at the University of Iowa, there is a relationship between the levels of SOD and the occurrence of cancer. Diminished amounts of SOD were found in cancer cells. Researchers concluded that this relationship may help clinicians to formulate appropriate cancer treatments. R revitalizes immune system. The vitamin C component in barley is almost 2 times that than oranges. This particular vitamin especially fortifies your defense mechanisms and decreases the likelihood of colds and flu. Iron increases the blood volume and also helps prevent anemia as well as exhaustion. It helps with proper kidney functioning, including the growth and development of body cells. L lowers cholesterol and blood sugar. Barley contains an important soluble fiber called beta glucan. This heart-healthy fiber aids in lowering cholesterol levels and is also found in other grains, such as oats. This soluble power dissolves and binds with fatty acids in the body, which lowers bad cholesterols. Also, a recent study from the Lund University in Sweden shows that barley can rapidly improve people's health by reducing blood sugar levels and the risk for diabetes. The secret lies in the special mixture of dietary fibers found in barley which can also help reduce people's appetite and risk for cardiovascular disease. E, expedites healing of the body. After dissolving barley in the body, there are three very important constituents which are stored in barley products. First is beta-glucan, second is essential amino acids, and third are fiber constituents which accelerates the energy in the body with high resolution. Eventually the body feels relief which automatically leads to healing therapy in the muscular systems. Also, barley is rich in zinc which promotes healing. Why? Youthful beauty and energy. Barley is packed with vitamin C, antioxidants and minerals. All of these are excellent for your skin. It has been proven to reduce inflammation in the body. Do you know the expression healthy body healthy skin? The antioxidants in barley help make you look younger. Barley helps to eliminate toxins from the body, giving you the appearance of younger and healthier skin. Need to experience the power of barley? Bone health benefits, anti cancer and colon cleanse substances, revitalization of the immune system, lowering of cholesterol and blood sugar levels, expediting healing of your body and youthful beauty and energy. Try I Am Worldwide's barley for the entire family. Amazing pure barley powder, amazing barley capsules, and amazing choco barley for kids. Let this be the start of your healthy living. All right, so, uh, So yun pala ang dahilan kung bakit napahaganda po ng barley products po natin. Our very powerful uh, our, our very powerful supplement na nakakatulong po sa napakaraming tao na marami nagkaroon po ng health issue and right now katulungan po ng barley po natin to be in the in their better condition. And of course syempre no. Uh, by the way guys, kung makikita po niyo uh, sobrang dami kasi natin testimonials, okay, sa kaya po napakaganda ng product po natin. And of course syempre um tagpo dito Uh, I'm very excited na ipakilala yung tao na isa po sa mga nagpatunay na napakaganda ng ating uh, ng ating product. All right? So uh, ladies and gentlemen, okay? So ladies and gentlemen, yung pong ipapakilala ko po sa inyo ang background po niya, no? Siya po ay taga France, okay? Singer po siya, singer drummer for 20 years, okay? Uh and of course, uh, it's citizen of the said country, okay? And na diagnose po siya na meron po siyang high hyperosinophilia. All right? And right now because of because of our amazing barley, sobrang ganda na po ng kanyang naging resulta using our product. At paki and let's uh, let's all be let's all be inspired sa kanyang testimonial for tonight. Let me introduce to you mentor Anabelle Valle. Hello, Hello po, amazing morning. Yes, um, Good morning, morning. po, uh, Mentor Kevin. At sa mga mentors po natin at sa mga leaders and invites. Welcome po sa inyo lahat just sa Pilipinas. Ayan. Mentor Annabel, we're very excited na po na pakinggan ng yung testimony. At uh, sigurado po ko mara, marami na naman po tayong ma-inspire dito. And at the same time, marami po tayong, uh, uh, marami po tayong uh, ma -ano, matutulungan na naghahanap ng uh, solution with their health issues. And um, right now, be-prepare ko na po ang yung slides. Okay po. All right, for a moment lang mm -hmm. Let me check. Okay. Ayan. Okay na po, Mentor Annabelle. I start na po tayo. Okay. Ayan. Okay, wait ko lang po yung slides. Anyway po, um, uh, uh, a quick background po. No? Ako po si Annabelle Valley and now residing here in France for 8 to 10 years na po yata ako dito. And, uh, ayan, ipap, hintay, uh, hintayin ko lang po yung slides natin. Ayan, habang inaayos po ni mentor. So, so kagaya po nung nasabi niya kanina, ano, ako po ay 20 years ng singer and uh, drummer po at the same time. And uh, dyan po sa Pilipinas at anywhere in the world po, ano, bumibiyahe po tayo noon. So, ayan po, I am worldwide, France. Oh, health, opportunity, prosperity of everyone. Yeah, yan po yung introduction ko dahil ito pong I am worldwide, Uh, dito po ako nagising sa maraming uh, realization sa buhay. Kasi po ako, um, marami po akong um, pinagdaanan na no, noong unang panahon. Pero sa nag-stick lang po ako sa sa trabaho sa profession na pagiging isang singer musician ang tatay ko po drummer ayan next uh, next po uh, ment ayan ito po ang family ko Ayan uh, po yung mga kapatid ko, ang um, nani ko, ang tate ko. Dalawa ko kami yung mga um, na babae. At ito po yung dalawang anak ko, yung nasa kaliwa po si Kim. Yung bunso ko po si Sam. Yung dalawang maliit po na bata, yan po yung dalawa ko ng apo na nandyan po sa Pilipinas. And next po. Ayan. So, dahil nga po ano, 20 years po akong singer, halos 20 or 21 years na. So, self-employed po ako. So, ibig sabihin, dati po, uh, nag-start po ako as uh, sa may manager. So, sa iba't ibang bansa po kami um, pumupunta kung saan po may kontrata. Ano? Tap, uh, nakarating po ako sa Malaysia, sa Japan, nag-Singapore din po kami. And then, now po dito sa, sa France. Ayan, awan ng Diyos po at meron, ako, meron akong grupo dito, mga French po sila. Ayan, next po, men. Ayan. So ito po, dito sa dito sa France, ayan po yung mga naging grupo ko. Sila po yung mga grupo ko uh, before po uh, mag-start ng ng COVID before the, the before the pandemic arrived. Right? So kumakanta po tayo sa radio no sa so, Sweet Sweet FM. Najajaryo po tayo dito at minsan po may extra po ako sa mga commercial dito kasi minsan yung mukha po natin atipik, <laughs> Asiatic, tatawag po nila Asian. So kapag kailangan po sa commercials ng mga Asian, ayan, present po tayo diyan. So uh, matagal po, uh, matagal na po akong kumakanta loob at labas ng Pilipinas at dito po sa France. Uh, happy po ako kasi nakatagpo tayo ng mga musicians. Although, pagdating ko po dito, nagkaroon po tayo ng um, uh, language barrier kasi yung marami pong French ang hindi nagsasalita ng English. So, ako po na-push talaga mag-French. <laughs> Ayan, awa, awa po ng Diyos at uh, uh nakalagpos na tayo sa status na gano'n, ano At uh, nakapag-communicate na, na, tayo na maayos. Yan, dyan po nagsimula yung karir ko dito sa, dito sa France. And naisip ko po, noong 2019, sa tagal-tagal ko pong tumutugtog, <laughs> kasi po diba dyan sa Pilipinas, pagka, pagka musikera ka, no, kung saan po may gig, kung saan may jamming, kung saan tayo makakakuha ng racket, doon lang, pupunta lang tayo doon, uh, kasanta o oh, ka na, parang ganun lang po, umikot yung, yung buhay ko. Although marami naman po tayong napundar, dahil um, naglalabas-pasok po tayo sa Pilipinas, pero po ang reality, wala po ako talagang naipon sa sarili ko. Although nakapagpagawa po tayo ng bahay at nakatulong sa pagpapaaral sa mga kapatid, nakapagpatapos, na-realize ko po noong 2019, nung, nung nag-umpisa na po to si COVID, na wala po pala akong pansariling ipon. Ayan, next slide po, men. Ayan. So sabi ko po, eh, matagal na nga po tayong kumakanta, ano, at uh, nagda drums Sabi ko, tagal-tagal ko nang kumakanta. Tapos pagdating ko dito sa France, dito po, hindi po kagaya ng Pilipinas. Alam niyo po yung rakitan dyan sa Pilipinas o sa ibang bansa. Sa ibang bansa po kasi so kumakanta ako pag hindi po sa bar, sa hotel, mga hotel lounge. Pero dyan po sa Pilipinas sa atin, pumunta lang po ako ng Marbini, <laughs> ng Makati, marami pong racket, marami pong musikero. Tapos uh, kumakanta rin po ako dyan sa may um, sa sa Manila Bay yung yung um, yung barko po diyan na restaurant yung floating restaurant pagdating ko po dito sa France syempre po yun ang dala-dala kong profession singer pagdating ko po dito iba po pala ang culture hindi po dito kagaya ng Pilipinas nakaliwat kaliwat kanan ng mga tugtugan dito po sa uh, dito po sa city namin ano, na, one hour away from Paris na ang tugtugan po dito, wala nang lounge, wala pang wala pang ba talagang um, mga lugar na makakakanta ng regular. Kaya sabi ko, nako. Na sabi ko nako mahirap ang negosyo, wala. Sabi ko, paano kikita dito ang mga musikero? Sa atin sa Pilipinas, maraming competition, pero pagdating mo pala dito, nako. Wala. Kaya sabi ko, plan B. Kailangan ko maghanap ng trabaho. So I must have a work awan ng Diyos po, nakakuha naman ako ng trabaho dahil po nag-aaral po tayo ng psychology sa Pilipinas. So nagtrabaho po ako dito sa isang private sector na um, nag po at nagsusubaybay ng mga handicap. Ito po sila yung mga nagkaroon ng traumatic uh, traumatis kanyan na tinatawag. Ito po yung mga naaksidente. So, ibig sabihin po, dahil matagal po ako musikero, ano, hindi ko talaga naranasan mag full-time sa trabaho. Hindi po parang hindi po uh, akma sa katawan ko 'yon at saka sa sa ginagawa ko araw-araw na pagkumanta sa gabi gising, sa umaga tulog. Nung pumasok po ako ng trabaho, diyan po nagsimula. <laughs> diyan po nagsimula ang marami-marami kong uh, mga re realizations sa buhay. Next moment, ayan. So, nung 2008, 2019 po yung naalala niyo pa yung unang picture. Sabi ko, ang tagal-tagal ko na kumakanta. Although nakatulong naman tayo, awan ng Diyos sa pamilya, no? Sa mga kapatid. Pero pansarili sarili ko po, wala po akong ipon. <laughs> so, nung nagsimula po nung, nung COVID-19, sabi ko na po, eh, ang trabaho ko nasa isang private sector. Para siyang private clinic. Sabi ko, eh, kung sila, eh, edi parang ang tawag po sa akin, eh, um, frontliner. Pero hindi po tayo nurse, ha? Sa social service po tayo, social sector. Sabi ko, kapag pala ako tinamaan ng COVID ngayong araw na ito, wala akong naipon. So, ano kaya ano kayang gagawin ko? Sabi ko, wala naman. Eh, sa Pilipinas, hindi ka naman pwede humingi ng tulong sa kanila kasi ikaw nga nagpapadala. Every month ka na nagpapadala. So, ibig sabihin, pag ako naman magkasakit, although may asawa naman ako, iba pa rin syempre yung sarili mong kita. So, sabi ko, parang awakening ko yung parang red flag. Sabi ko, ah, sa sunod na sweldo ko, palagi akong kakaltas ng, ng 200 euro monthly. 200 euro monthly. So, nagsimula po yan, um, 200 euro monthly ko. Hindi ko po alam kung magkano yan sa, basta 800 euro po, uh, times nyo po sa 56 pesos. <laughs> yan. So, sabi ko, naku, kailangan magsimula na ako. Dahil pag ako pala magkasakit, wala pala sa akin tutulong. Tsaka, anong gagawin ko? Mahirap naman yung aasa ko sa iba. So, sa madaling salita po, sa apat na buwan na yan, last na po ng December, nakaipon po ako ng 800 euros. At ito po, sabi ko sa asawa ko, sabi ko lang, mag-iisip ako ng negosyo, sabi ko. Um, sa 800 euros na to, tatago ko lang ha, uh, hindi ko to gagalawin, may gagawin ako dito. O kaya ipambili ko ng sasakyan kasi nag-aaral ako ng driving lessons. So sabi niya sa akin, oh ko bahala. Sabi ko, ay, bibili ko na lang kaya ng sasakyan. <laughs> Pagkatapos ko mag-driving uh, mag lesson, sabi niya, oh, sige, ikaw. <laughs> Tapos, ayan, next po. Ayan. So, ito pong uh, sa Pilipinas po nag-start po yung COVID uh, COVID-19 December po. So dito po sa France nag-boom po siya talagang as in alert po yung mga tao dito nung uh, by the month of um, uh, February yata, February March. Parang doon po nagsimula yung uh, naging aware po sila dito sa sa coronavirus. Pero alam po natin nag-start na yan sa China. Pero dito bali-balita pa lang. Pero hindi pa kami masyadong strict yung government. And then, nung eto po, nung last December, a uh, January po yata ito, tung last concert namin na nag po ako, sabi po nila, last concert na namin yan. Sabi ko, nakong, last concert. Eh, ito po yung pagkanta ko dyan, yung concert namin na yan. Kahit po paano may talent fee, no? Uh, three hours lang po ako dyan uh, tumutugtog, uh, nagda-drums, kumakanta. Pero um, malaki na rin pong bagay yung, yung talent fee. Sabi ko na wala o di wala ng racket. <laughs> Kasi ito ano to eh, sa as association po yan, organization ng isang malaking, um, ng malaking festival. So sabi ko, ay nakong, o di wala ng isang racket, so magtrabaho na lang. Focus na lang tayo sa trabaho. So, ito po, last concert na ito. Okay, next po. Ayan. And then, dito na po nagsimula ang aking uh, kalbaryo. <laughs> Nung pagkahinto po namin ng concerts, so, ito po ay um, uh, winter na winter. Winter, something like a December, January, February ba? So taglamig na po iyan. Uh, starting ng November, December, January. At the same time po, Nung pumutok po yung balita na may coronavirus, ako po, sa tinagal-tagal-tagal-tagal ko nang nandito po sa France, hindi po ako nagkaroon ng awa ko na Diyos ng sakit, ano? So, kumpara po sa sipon at ubo, yung mga light lang. And then, isang araw po, uh, nagkaroon po ako ng, ng alam niyo po yung sa mukha yung nagbibitak-bitak yung namaga po yung mukha ko tapos namula na ngati, tapos namumula po yung mata ko, tapos yung anit ko po sa, sa ulo, makating makati, tapos akala niyo po may, may dandruff, parang may dandruff ka, pero sobrang kati niya. Tapos yung labi, yung labi ko po, na nag-violet siya, nag-violet siya tapos nagbitak-bitak, tapos may, alam niyo po may lumalabas na parang liquid na, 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 na tubig, <laughs> liquid po siya na hindi naman siya nana, pero mamasa-masa siya. So sabi ko, Uh, bakit tinamaan ako ng virus? Asymptomatic ako, siguro, pero siguro iba yung epekto sa akin. So, yung, ganun po yung nasa isip ko, ganun yung imagination ko. Pero takot na takot po ako. Kasi po, uh, by profession po, ano, singer tayo, na kumakanta po tayo, tapos sa trabaho ko, may mga patients po tayo. Hindi ko po pwedeng ipakita yung ganung appearance. Siyempre po, hihinto ako sa trabaho. Tapos, ang pinaka-worst po niyan is parang nagkaroon po ako ng burnout. 'yung syempre wala ka na pong confidence uh, na lumabas dahil sa mukha mo tapos uh, mentally psychological psychologically ikaw naiinis ka sa sarili mo kasi wala na pong tulog na maayos niyan. So pumunta po ako sa dermatologist sa doktor namin. Sabi po sa akin meron daw pong akong erythrosinophilia. Ito pong heterosinophilia, hindi ko po to alam. <laughs> Wala po ako nalalaman sa terminology na yan. Ang alam ko lang po, sa so nasakit sa balat pag hindi po atigdas, bulutong, eksema, ano pa ba? Uh, uh, basta po yung mga namumula-mula <laughs> sa balat. Ganun lang po. Pero ito sa akin, sabi po, sabi po ng doktor, meron daw po akong Hi hiperosinophilia. Sabi, hindi niya man po naipaliwanag sa akin kasi po uh, French yung mga terminology ng mga science hindi po hindi po talaga na capture diyan lahat. So nag-search po ako sa Google. Ito po sabi sa akin. It is an elevation in an individual circulating blood eosinophil count. It is also associated with evidence of eosinophil based tissue injury. So to make the story short po, ito po ay ang immune system ko po ay bumagsak. Bumagsak po lahat. Tapos po, yung defense ko po, yung parang tinatabag na po natin na personal healing, hindi na po akma sa akin yon Nawala po. So, na nagtaka po ako. Bakit? Kasi uh, wala naman po ako sa family ko, wala naman po kami history. At matagal na po ako dito sa France, lagi naman pong, lagi naman pong dinadaanan ako ng four seasons dito, winter, spring, autumn, oh, at uh, uh, summer wala naman po akong ano na nararamdaman. Pero sumabay po ito ng COVID. So natakot po ako. Ikaw po na ng ipon, tapos bigla kang magkakasakit. Bigla kang maiira pa sa sakit, talagang knockdown. Tapos sa uh, hindi mo alam kung saan ka pupunta dahil lockdown na, bawal lumabas, maraming maraming um, restrictions. Sabi ko, nako, kumamamatay pa pala ako, mamamatay ko pala akong nothing. <laughs> Next po. Ayan. Ito po 'yung sabi sa akin ng doktor. Sabi po ng formulate ng ng um findings nila, meron daw nga akong hypereosinophilia verified 'yung nakalagay po doon sa sa medical um, sa medical uh, result po ng lab test. Ayan po, verified ang ipirosinophilia. Ang sabi po nila sa akin, ayan, ayan po pala yung mukha ko. Yung namamaga po, nangangate, nagbibitak-bitak, na nalabi, tapos redness, mahapding balat, at bawal na bawal po ako nitong mainitan ng araw. Dahil pag nainitan po ako nito ng araw, yung balat ko po mas natitriggered. Lalo po siyang namumula, <laughs> parang nagbabiolet. Tapos, uh, ang worst po nito, nagba -face mask na po eh, imagine niyo po yung half day kapag yung face mask po duma, dumikit sa sa labi. Alam niyo po parang hinihiwa yung yung labi ko ng kutsilyo. Yan parang ganun po 'yan kasi na, nagbabasa-basa po ano tapos um, dumidikit sa mask. Ito pong picture, pinicturean ko po, po, itong mukha ko noon nung, nung uh, last year para po ipakita sa nanay ko, sa anak ko na wala nga po kaming COVID dito sa bahay. Awan na siya, hindi kami dinaanan ng COVID. Pero hindi ako nakaligtas sa severe allergies. Ayan, next po. Ayan. So, para po kayo magkaroon ng idea, ito po, eh, hindi po ako yan, ha? Sinearch ko po ito sa Google. Kung hindi ko pumaagapan ang sakit ko, ano po ang mangyayari sa akin? So, ito daw po, sabi ng doktor. Kasi nagsisimula po iyan sa mukha nagsisimula sa mukha. Yung picture ko po na yon, yun po yung unang uh, first month ng, ng, ng mukha ko po. And then after, naging violet pa po yan. So pag hindi ko po naagapan, bumababa po pala ito yung um, yung allergies na yun, civil allergies hanggang po sa sa toes <laughs> sa talampakan uh, hindi rin po palalagpas palalagpas yung ating mga private parts so lahat po yan so natakot po ako diyan <laughs> yan next po Ayan. So, napuntahan ko na po ang mga ang lahat ng doktor na, na, kilala namin dito, generalist. Tapos nagpa-second opinion po ako sa ibang doktor and then finally po pumunta ako sa dermatologist. So, ang derma po at saka yung general general doctor namin dito, family doctor, ito po ang binigay na gamot sa akin. Itong iba't ibang klaseng gamot po yan. So may gamot po sa half day, may, may gamot sa sa balat, may ipapahit sa mukha, may ipapahit sa labi, may ipapahit sa ulo. So lahat na po, kumpleto. So alam niyo po kung ano re, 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 realization ko. Kapag po ako dyan nagkasakit sa Pilipinas, na alam naman po natin ang realidad, na hindi ka po mamamatay sa sakit mamamatay ka po sa bill ng hospital, mamamatay ka po sa bill ng bayad sa doktor. Pero na lang po kung lalapit po tayo sa PCSO ano, tsaka sa mga social uh, sa mga ano po bang tawag doon sa mga social workers, yung mga may mga financial assistance. Yan pong naisip ko, nabuti na lang po na inabutan ako ng ganyan nandito po sa France kasi nag-iisip po ako magbakasyon kami dyan sa Pilipinas. So sabi ko, kung nandito ako sa France, ang kagandahan lang po dito ano, na sad reality, dito po sa France may insurance kami na pag pumunta ka po dito ng doktor, er, sa doktor, wala pong bayad. Ang insurance po, ang government po ang magbabayad. Uh, yan pong mga gamot, ibibigay mo lang po yung reseta sa doktor, parang asa uh, sa pharmacy, parang mercury drug. ibibigay <laughs> mo lang doon, tapos ibibigay lang po sa iyo yung mga gamot na yun na wala ka pong babayaran. So yan po ang kagandahan. Pero alam niyo po, nung i-convert ko ang mga presyo niya sa Pilipinas, umabot po yan ng 16,000. 16,000. So isipin niyo po, sa ganun sakit lang, isipin mo, may allergy ka lang pag nandiyan sa Pilipinas, ako po tampos-tampos lang. Hindi po talaga ako mahilig sa mga synthetic na mga gamot. So sabi ko, Be, at least dito libre naman. So yun ang kagandahan. So realization po, health is well. Mararamdaman niyo lang po talaga ang tunay na halaga ng kalusugan pag kayo na po ang nagkasakit. Kasi pag hindi niyo po na, hindi pa po, po kayo nagkakasakit, hindi niyo po ma-appreciate ang buhay. Talagang wala lang, wala lang. Kung kailan po ako nagkasakit, doon ko po, po naintindihan na talagang isang click lang, isang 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 pitik lang, marami magbabago sa'yo. Kasi kagaya po ako, positive po ako at optimist na tao. Nung nagkasakit po ako, iritado po ako, iritable. Ayoko po makipag-usap kahit kanino. Naiinis po ako sa sarili ko. syempre wala na pong tulog yan, pagod. Tapos, lagi ka lang nasa bahay. Tapos may iniinda, may iniinda ka pa. So, burn out po ang nangyari sa akin yan. So, next po. Ayan. So, may isa po akong kaibigan. Sabi niya po sa akin, Belle, narinig mo na ba yung barley? Sabi ko, sabi ko hindi pa. Ano yun? Sabi niya na kasi sis, itry mo yan, subukan mo kaya yan. Itong si, itong, itong barley, sabi niya, uh, sabi niya sa akin, subukan mo yan, uh, online yan, tapos, pwede mo maging ano, pwede, pwede kang mapagalingan yan. Kasi ano yan, eh, bio. Kasi dito po sa, sa, France, bio, bio, bio. Eh. parang um, organic, organic. Sabi ko, oh, ganun ba? anong pangalan? Sabi niya, Barley. Ngayon, ako naman po, dahil desperado, desperado na, kung, na basta gumaling lang po, kasi yung bahabang tinitake ko pa yung mga gamot, ano, nag-search po ako. Nung ito po, pumunta po ako ng YouTube, pag-type ko po ng Barley, <laughs> tapos I am worldwide, ang lumabas po sa akin, eh, see? si si Mentor Pressure, si Mentor Pitch at saka si Mentor Ikay na may mga Ferrari at saka Mustang. Sabi ko, Barley ang bibilhin ko eh. Bakit? bakit? Bakit, bakit puro sa sakya, mga luxury cars ang nakikita ko. So, to make the story short po, kinontak ko po yan si Mentor Peach. Uh, pati si Mentor Ikay. Kasi gusto ko po munang bumili ng barley. Pero nung nakausap ko po sa Mentor Peach, naipaliwanag niya po sa akin, sabi niya, ah, saan niyo po na, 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 nalaman, ma'am, ang ganito, ganyan, ganyan, ganyan. So, to make the story short po, naalala niyo po ba na yung kanina, yung kaninang picture, na meron po akong 800 euro na pinakatago-tago, pambili ko po sana ng sasakyan, na doon ko po na-realize na wala po akong ipon. Nung nakita ko po sa package, ayan, next po, Ayan, yung, yung nakita ko po sa package, yung 800 euro ko po, nung 56, kinumbar ko po sa 56, ano, 44,800 pala yun. Sabi ko, ay, pwede pala siya maging negosyo. Sabi ko, tingnan mo nga naman. Ako, ako po ay singer for 20, 21 years. Wala po ako na na kahit gulong. Nasa Europe pa po ako, ha? <laughs> Tapos, at tagal-tagal ko na po singer. Hindi lang po talaga tayo nagkaroon opportunity na mag-recordings. Pero sila na sa Pilipinas lang, hindi pa nagtatrabaho. Samantalang ako, seven hours a day nagtatrabaho. Pero sila may Ferrari at Tapos sabi ko, hindi na po ako nagpatumpik-tumpik. Pero ang gusto ko lang po talaga is bumili ng barley. Alam niyo po, bumagsak po ako na, na makabili po ng gold. Nakuha ko po itong gold package. Ayan. Ayan po, next po. So, 800 euro o sasakyan. Ngayon po, <laughs> Barley. Barley versus sasakyan. Yan na po ang nangyari sa akin. At ang pinili ko po ay maging Barley. Na maging, ma maging member ko ng I am Worldwide. Yan po ang pinili ko. At I do the right choice. Tingnan niyo po. Ito pong gamot na iniinom ko araw-araw. Kung makikita niyo po, uh, mga, hindi pa po yung mga nakakalahati. <laughs> hindi pa po, hindi ko po yung lahat na ubos. Itong, etong capsule po, yung, yung rectangle po na, na, na box, Uh, performance ko po yan na inuman. Hindi ko po yan lahat sila natapos. Nung, nung dumating po sa akin dito si Barley, hindi, hindi po ako nanampalataya na na magne-negosyo ako kagad kasi ang una ko pong goal is gumaling po yung matanggal po yung allergy ko kasi hindi po ako komportable. So, ininom ko po tong barley, ano? Hindi ko po to lahat pinadala dito sa Pilipinas. Iniwang ko po yung ibang package, o ibang barley sa, sa magulang ko po, sa nanay ko, sa auntie ko po, nung nabubuhay pa. At saka, Uh, sa mga kapatid ko para makainom rin po sila. Kasi sa, sa, nakita ko po mga testimony, gumaling po sila. Sabi ko, bago dumating to sa akin, makakainom muna sila nanay. O at least lahat kami makakainom na sabay-sabay. To make the story short po. Three, three, three weeks ko lang po siyang ininom or six, uh, six sachets. Ng, ng barley, yung sa isang box hindi ko pa po siya naubos, unti-unti po nawawala, nawala yung pamamaga ng mukha ko. Tingnan niyo po kung gaano po siya ka, ka yung, yung, miracle na nagagawa niya. So sabi ko, ay, three, three, sa, sa three box, ay, sa three, trust three sachet, naramdaman ko na yung, yung redness po niya, nawala. Tapos yung pamula po ng mata ko sa mga sulok-sulok, nawala. Tapos, nung ika six, ta, six, day, six day ko po ng pag-inom, yung sa anit ko naman po nawala. And to make the story short po, inubos ko po yung isang box, at nag-totally healed po yung mukha ko. So, hindi ko na po naubos yung mga gamot na ibinigay sa akin. Although, hindi ko po sinasabi yung mga gamot ay hindi makakatulong, yung mga synthetic na gamot. Meron po talaga tayong uh, mga ways na sa kanya-kanyang kanya -kanyang case po. Ano? Pero yung mga gamot po, nakatulong din sa akin yan. Ang nangyari lang po sa akin, based on my own experience, ginagam ginagamit ko po siya iniinom, the next day nawawala and the following day bumabalik and the next day nawawala so i decided not to drink na po and then i continue barley to uh, to drink barley twice a day hanggang sa mauubos ko po yung aking uh, package ayan next po ayan sabi po ng asawa ko nung sinabi, ito po pala ang asawa ko, no? French po siya, si, si Chris. Member na rin po yan siya ng, ng IM Worldwide. At ang trabaho niya po by profession, uh, nasa team po siya ng racing car na nagka-travel din po ano gumag uh, na gumagawa ng championship sa sa iba't ibang bansa by, by uh, racing car. So sabi ko po sa kanya, alam niyo po yung 800, sabi ko business o sasakyan. Sabi niya po sa akin, ikaw kung gusto mo sasakyan. Nung sinabi ko po sa kanya, nasasali ako sa IM Worldwide, napaka-skeptic po. Ang sabi niya po sa akin, wag daw po akong sumali. <laughs> wag daw po akong sumali. Wag ka sumali dyan, baka may scam ka. Baka may scam ka. Alam mo na, may piramid. Hindi delikado yan dito sa France. Sabi niya sa akin gano'n, hindi ko sinuportahan. Sabi ko, eh, sabi ko, tingnan mo nga yung business sila. Makikita mo naman, hindi naman yan sila ano, tingnan mo yung mga ano, yung mga um, dokumento. Tingnan mo yung mga awards nila. Pinakita ko po sa kanya pictures, alam niya po, katakot-takot na paliwanag. Pero alam niya po ngayon, oh ayan, member <laughs> po yan ng I Am Worldwide. Kasi nakita niya po sa akin ang resulta. Kumikita na rin po tayo, oh, lugi pa ba siya? Ngayon po, user na rin po yan. <laughs> Ayan. Next po. Ayan. Ito po ang bunso ko si Sam. Kagaya po ng mga magulang, kung nakaka-relate po kayo, <laughs> ang anak ko po, napakahirap po pakainin ng gulay, Mio. Napakahirap pakainin ng gulay. Ang gulay po, pag hindi ko po ginis, ginisa-gisa po, o pininong-pino, iiwang pinong-pino, hindi po yan kakain. Napakahirap po pakainin sa ang ang paborito niya lang po sa atin sa Pilipinas pag hindi po lugaw, champurado, so oh, pas pancit kanin kaya. Pero yung pagkain po ano-ano lang na visually may gulay, hindi po kakain niyan. Ito po, yung barley, sabi ko sa kanya, anak, ah, i-try mong uminom. Sabi niya, ayoko mama. <laughs> Ayaw niya daw nung may may allergy ako. Ayaw niya, pinipilit ko pa yan. Alam niyo po, nung sa patuloy kong pag-inom, nawala po yung allergy ko kasi nakikita niya naman, nasusubay ba yan. And ngayon po, siya na nagpapapicture niyan. Sabi niya sa akin, oh, mama, take a picture of me. <laughs> Ayan. And barley user na rin po yan. Umiinom po yan ang barley tuwing papasok sa school at saka po yung choco barley. Ayan. Pero ubus niya na po yung choco barley ngayon, yung stocks namin. Ngayon, barley na po ng kulay green. Ayan. Next po. Ayan. So, naalala nyo po. Winter spring season, nung COVID-2019 tapos 2020, uh, spring season na po yan. Yung, yung, yung allergy ko po nagsimula po nung taglamig. So, nung taglamig po tapos ng tagsibol, dito po yung, yung, may, um, may mga pollens na, basta allergy po kahit saan, nang wala po, hindi ko po alam kung paano nagsimula at kung, kung bakit. Basta po, umapir na lang po yan siya. And sa patuloy pong pag-inom, ngayon po, nung April 2001, spring na rin, kasi mas nagtitrigger daw po siya kapag maraming pollens. Tsaka yung talagang sobrang init. Sa continuous po na pag-inom, awa po ng Diyos, nawala na po yung aking um, allergy and then nagpa nagpa lab test po tayo yung nakita uh, ko po ipinakita ko po sa si inyo nung na nakaraan ay yung yung kanina yung lab test ko po na hindi po hindi po balance yung dugo ko nung itong last po na nagpa nagpa lab test ulit tayo lahat po balance na so salamat po sa Barley salamat po sa IM Worldwide kasi meron tayong campaigning ganito na na totoo yun na healthy well kung hindi mo aalagaan ang ang bata mong sarili ikaw din sisisihin niya pag tumanda ka So, na-realize ko lang po yan nung ako na po. So, yung mga testimony po ng iba, makikita nyo po kung gaano sila na uh, pinagaling, masasabi nyo, baka sa kanila lang yun. sa kanila lang yun. Pero dahil po ako, dati, duda-duda uh, rin po ako eh. Pero po, ang ipinakita po sa akin ng IM Worldwide, hindi lang po talaga yung mapapagaling ka sa sakit mo. Sasamahan ka pa nila, nilang, nilang umasenso. So sa realization ko po, base po sa sarili kong um, experience, ako po ay matagal ng empleyado. Matagal na po akong kumakanta. Tapos uh, nag nagpumasok po tayo ng full time sa trabaho natin. Na umabot po sa puntong hinihila ko na po yung sarili ko para na pumasok sa trabaho. Kasi nga po, uh, di na tayo motivated kasi napakahirap po talaga ng, ng trabaho na 7 uh, to 5, ano, 8 hours a day. Mas worse dyan sa Pilipinas. Pero sa, sa negosyo po talaga, dito sa IM Worldwide, tutulungan ka na uh, sa sarili mo na maging healthy, palakasin ang immune system mo, tutulungan ka pa nila sa pag-asenso sa buhay. So ang pagpasok ko po dito sa IAM Worldwide, ito ang pinakamagandang at isa sa pinaka-the best na decision na gawa ko. And I'm happy to tell you po, uh, next slide po, na dati po sa trabaho ko, uh, full-time po ako, tapos part-time po ako sa IAM Worldwide, ngayon po baliktad na. Nagresign po ako sa trabaho ko at full time na po tayo dito sa I Am Worldwide. So maraming maraming salamat po sa inyong mga viewers, ating po mga invites at mga mentors. Maraming maraming salamat po. I am Annabel Valley and I am Worldwide. Thank you po. Ayan. all right. So again um mentor manabe, um, mentor ana um, mentor bell maraming salamat so right now guys isa ka po ba sa, sa na inspire ni uh, mentor bell sa kanyang uh, testimony sa paggamit po ng uh, product po natin okay comment ka sa baba ng i am inspired okay for a moment lang po ha for a moment Okay, so yun po ano at uh, again mentor uh, mentor Bell no uh, talagang nakaka uh, nakaka-relate po ako doon sa uh, doon sa nangyari po sa inyo at kumbaga uh, hindi talaga natin expect yung mga pangyayari na alam mo yung tipong okay tayo kumita before, healthy yung katawan, pero pag para dumating para tara sa point na hindi natin napansin yung katawan and the moment nag-shutdown yung uh, I mean sorry, hindi natin napansin yung pwedeng mangyari sa atin in the future because uh, of compromise our health uh, nangyari pala, pag nag-shutdown yung katawan, shutdown, shutdown, yung, shutdown yung uh, pinagkakakitaan. Totoo. Ayan. Totoo. So, uh, right now, guys, uh, again, ha, don't forget, remind ko lang po, please share this live. Kasi you might help someone na may okay, kailangan po ng health, uh, health attention. And again, let's give a round of applause to si Mentor Velno. No? Thank you. Okay, uh, lagpasan niya na ang kanyang challenge sa buhay, especially yung sa uh, health condition niya. Kasi hindi basta-basta yun, guys. Kasi um, meron ako naman, may alam ako na yung ay Kung kasi kay Mentor Bell, nabanggit ako niya Na ano, na nabanggit niya na external yun, Mentor Bell, no? Tama. Yes, yes. Yung iba naman po, internal naman. Na kung saan, uh, which is ano, yan, kailangan, ano yun eh, uh, um, kailangan na matreat agad. Okay? Kasi yung iba talagang um, uh, pag, pag hindi na pag hindi na hindi napansin yon, delikado yung pwedeng uh, Pwede mangyari doon sa nagkaroon ng, uh, ng allergy. Okay? So, ayun po. Actually, guys, uh, right na pag-uusapan naman po natin yung next segment po natin which is ito na po, yung Q&A. Okay, Mentor Bell? At yes. uh, meron, po, meron lang po kong ilang katanungan. Okay? And of course, syempre sa mga audience po natin right now, uh, pwede rin po kayong magtanong. Uh, I will pick some questions po, no, from you guys, okay, na pwede natin tanong kay Mentor Bell. Ngayon po, napansin ko, Mentor Bell, ang dami po talaga ng no, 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 the moment na nagkaroon ka ng uh, health problem. Ang dami po talaga ng tinetake, no? Okay. Yes. Oh, seven. Uh, seven, seven Oo, oh. Seven. Yes. Oh, pa parang lumalabas ngayon, pa parang sa Pinas, especially sa mga viewers natin, no? Sa Pilipinas, meron tayong iba't ibang mga gamot sa iba't ibang organ. 'Di ba? Yeah. Meron tayong gamot na para sa uh, mata o oh, pin, yung sikat, 'di ba? Meron yeah. din tayong uh, ma ini ini ino ono ini inom para sa, sa ano natin support our brain yung yung M plus okay okay <laughs> tapos merong iba na merong liver ada ba merong tinta yung liver something na in, para sa liver natin merong ini inom and then syempre para sa uh, iba iba parang ginawang butika yung bituka natin ano and yes yet, yes uh, kaya ma malaking kaya malaking ano po yan, malaking business ang pharmacy. Ayan. So, kaya po ang kagandaan with our barley, lahat. Diba? Imagine mo, all-in-one na po siya, kaya napakaganda po ng products po nito. And of course, syempre, no, sa mga tao na, well, we also have other products din talaga na natin. At ano mo yun, yung parang, diba, diba, sa mga nagkakape, I mean, sa mga diabetic person, meron mga diabetic person kasi na gusto magkape, pero hindi makapagkape because of the ingredient ng, uh, the, ano mo yun, yung kape sa masa, diba, kape sa, kape sa market, ayan. And syempre, and um, right now guys, okay, um, question and answer portion tayo. Okay? So Mentor Bell, ito po yung ilan po sa mga question na uh, ito po itatanong ko po sa inyo. Mentor Bell, ano yung unang narandaman mo? I mean, ano yung, uh, how did you feel when you were when you were first diagnosed na meron kang health na health condition? Kasi yun nga, nakakanta ka ng, uh, nakakakanta ka, masakwa sa mga, uh, go-concert ka, pupunta ka sa mga job activities, okay, as a self-employed, ano. So, ano po, how did you feel po nung na-diagnose po kayo na may ganong condition? Uh, una po, para na, parang nakakaguho po ng mundo yan. <laughs> parang nakakaguho ng mundo kasi po, hindi po, hindi po ako sanay na magkasakit. Sa totoo lang po, uh, ako po 'pag nagkasakit once in a blue moon. <laughs> pero pag nagkasakit po ako ng minsan lang nga, yun ang masaklap. Minsan lang magkasakit pero pag nagkasakit talagang flat, flat. Kuli po ako, kuli po ako na ospital. Ah, uh, naalala ko noong year 2000 pa po. Year uh, 2001. Year 2001 pa po ako na ospital. And then after po noon, hindi po tayo bumibisita ng ospital. Hindi po ako nagkakaroon talaga ng mga sakit. So, nasanay lang po tayo, no? Yung yung araw-araw, na -araw, yung daily activities natin, palagi mong ginagawa, palagi kang inform. Tapos, lalo na po dito sa sa France, uh, ang buhay po dito eh, is uh, napakabilis po parang Amerika. <laughs> Para Amerika. So, ako po, uh, hindi po, una po masasaktan ka kasi doon ko lang po na-realize na ako pala. Kasi sa Pilipinas po, ano kapag may nag-message may nag sa akin has na family mo, ate, may sakit si ganito, may sakit si ganyan. Siyempre, ikaw, mag-aalala ka, magsisend ka ng, ng, pera. Alam niyo na po yan. Kasi sa atin, pag nagkasakit, gamot yan. Tsaka punta ng ospital yan. Ngayon, nung ako naman po nagkasakit, gumuho po mundo ko. Kasi doon ko lang na-realize na, na ang sakit pala na maramdaman na parang nag-iisa ka pag ikaw ang may sakit. Tapos yung wala kang magawa. Kasi nasanay ka sa sarili mo na independent. Ngayon, nung ikaw naman ang naging dependent, tapos wala kang magawa, imagine niyo po yan, napakasakit po. Helpless. Yung pong naramdaman ko. I understand, Mentor Bell. ah uh, ne ang next question ko po ngayon, Mentor Bell, ano? Nung nandun kayo sa... Nung nandun kayo sa stage nung uh, lumalabas na, baga, nag-a-appear ano naga na yung allergy po ninyo, no? Ano yung pinaka Kundi ako nagkakamali na bangkit ko kanina. Yung, yung kasi yung, uh, hindi kasi, hindi kayo sanay magkasakit. Baga, I assume that that is your first time na magkaroon ng klase ng severe na allergy. So, ngayon po, tanong ko lang, Mentor Bell, no? During those time, ano yung pin, ano po yung pinaka kinatatakutan nyo? And um, para kanino kayo lumalaban? yung <laughs> pinaka, pinaka nakakatakutan ko talaga? Yung mamatay ako ng bigla. Yan. Totoo po yan. Na, parang, alam niyo po yung sa panahon na yun, yun doon ako, yun nga po yung nabanggit ko kanina, yun yung realization ko. Yung mamatay akong bigla. Alam niyo po yung mamatay na bigla, tapos wala kang maiwan. Tapos yung mga anak mo, yung, yung bunso ko nandito sa akin, yung panganay ko, yung mga apo ko nasa Pilipinas, yung, yung family ko nasa Pilipinas. Mamatay akong bigla na, na yung, yung hindi ka handa na mamatay. Unang-una, uh, hindi po ako financially stable nung mga panahon na yan. I'm not financially stable. Hindi rin po ako fulfilled. Uh, fulfilled in, in terms po ng marami pa po akong pangarap na gustong makuha, gustong gawin para sa family ko. And the self-fulfillment, hindi ko po nagawa pa sa sarili ko. Tapos ang mamatay po ng bigla nung wala kang maiiwan. Yun po. Yung kinatatakutan ko po yun. Tapos, um... At, nung buong mag buong magdamag po ako niyan eh na nag-iisip. Alam niyo po na, na hindi ko po nakwento to sa sa asawa ko. Alam niyo po umabot po ako sa puntong kasi po advance po tayo mag-iisip. Umabot po ako sa puntong uh, magsusulat na ako ng mga uh, mga iiwan ko sa anak ko. Parang uh, last testimony mo yan. That's Para mag Opo, parang yung ganito sa anak ko, yung ganito sa sa bulso ko, sa to, sa asawa ko at yung insurance ko, at least meron naman silang magkukuhang life insurance ano. Pero pinaghahandaan ko na po 'yon. And then suddenly I realized nung takot na po ako eh, takot ako mamatay kasi parang ganyan nga lang po ang buhay, isang pitik lang, marami maraming pwedeng mangyari sa So, sabi ko, mamamatay na nga ba ako? eh, hindi pa nga ako handang mamatay. Sabi kong gano'n. So, bigla ko pong nag-flashback sa akin na four years pa po ako, four years na po ako hindi nakakawi ng Pilipinas. Ano na po ito? Although nakikita ko po ang pamilya ko, ang, mga, ang anak ko, uh, face to face, pero hindi po sila talaga naiyayakap. Tapos, uh, ang... Ang family ko po, ang bunso kong anak, may may dinaramdam din po ng mga panahon na yan. Sabi ko, Uh, parang hanggang dito na, na lang ba talaga buhay ko? Naisip ko pa, bata pa ako. <laughs> bata pa ako. Tapos sabi ko, sabi ko hindi, hindi pa, hindi pa, hindi pa, hindi pa ito yung katapusan ko. Meron pa ako susunod na chapter. Meron pa akong susunod na chapter. Tapos alam niyo po, nung mga <laughs> panahon na yan, may nabuklat ako. Sabi ba naman, <laughs> ang sabi po doon sa, sa nabuklat kong uh, quotation, kung ano ka, pag sinabi mong hindi mo kaya, tama ka. Pag sinabi mong kaya mo, tama ka rin. So, anong susundin mo doon? So, naisip ko po yun. Sabi ko, ay hindi. Kakayanin ko to. Kakayanin ko to. Ano ba? Sabi ko kung kung hindi pa nga ako handa. Sabi ko kung isang pagsubok lang to sa akin ni Lord, uh, binigyan niya lang to sa akin pagsubok. Eh, lahat naman po ng test, it's either na ibagsak mo, ipasa mo. So, ipinili ko po na ipasa, lumaban para sa pamilya ko po. Tapos, umahon at uh, alam ko po na ang buhay ko hindi matatapos na hanggang doon lang. Lagi ko nga po sinasabi, kung ano man ako sa iniisip ko, tama ako, o edi isipin ko pong lagi, be optimist. Yun po. Maraming salamat, um, Mentor Bell. <laughs> um, actually, uh, medyo naging emotional ako no, dun sa pagsabi nyo na uh, naisip nyo na baka mamatay na gano'n. Um, well uh, we actually, viewers right now, if you have, if, you, if you're together with your parents and if, if you're a member of Am Worldwide and you see na may silang health problem, um, can you, can, you, please give, you know, barley sa kanila? Okay, wag nyo nang singilin, maawa naman kayo. Okay, at wag nyo singilin. Uh, just give, just show your love to them. Um, say guys, uh tandaan tu -tu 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 na banggit po ni Mentor Bell no. Yes po, ang buhay Sampetech, okay? Which is uh which is Mentor Bell. Everything happens for a reason. And uh, no wonder you are here okay mm -hmm. to inspire and um to prove na 'yung product natin it can really help people. Okay? But, um, again, especially to those people na wala pang health problem right now, guys, gagastos ka rin pag may sakit ka. Okay, mas magandang gumastos ka habang wala kang sakit kasi parang hindi mo na maranasan yung health problem. Ang nakakatawa talaga sa barley po natin, even though Miss Mentor Annabelle experienced severe allergy, right now she's now okay using the our products. And one of the, every, the best things about, about our product kasi napaka-effective talaga. Alam mo yung hindi mo siya ginawa lang or nakuha mo lang somewhere. It is very, alam mo yung pinag-isipan, formulated, natural, puro, So no wonder ang dami po natutulungan ng barley po natin. Well, actually, sa mga viewers natin right now, no, na, na ko yung me, bawat message ni Mentor Bell. The moment kasi na ikaw malakas ka at bigla ka nagkasakit, ang daming mawawala. Nabanggit ni Mentor Bell, isa na doon yung self-confidence. Okay? Siyempre, uh, ma, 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 isa, isa na doon, self-confidence. Okay? Tapos, Mentor Bell, ano pa nga, uh, another thing, no, yung parang, correct na yung pangyemurong, pero dumat, dumating, dumating ba sa point halos mawalang ka ng hope na maging... Uh, no na maging okay ka. Kasi severe yun eh. Kasi okay. hindi siya ordinary. Tama ba, okay. Mentor During that time, ano ang ano mo? Ano po, ano tumatakbo sa isip mo? Kasi po noong mga panahon na yun, talagang natatakot ako kasi nagsimula po siya sa mukha tapos bumababa po siya. Bumababa siya. So yung, yung nagsimula po yung sa mukha ko, parang ganyan, ano, flat siya. Tapos nagbibitak-bitak po siya. Tapos nangangate. Pag kinati mo po, nagkakaroon na siya ng mga spot-spot yung parang mga puti-puti nga butleg. Tapos, sumunod po niya, nagsimula po niya sa mata ko. Mata, tapos ilong, tapos pisngi, namaga po siya. Tapos yung sa ulo ko po, tapos yung sa leeg, hanggang po sa likod. Yung sa likod po talagang sobrang katina ang, na ang ginagawa ko na lang. Alam niyo po yung pag sobra mong kamutin, parang doon ka lang masasatisfied. Ang problema, minsan pagka kinakamot ko na siya, parang nagdudugo siya. Kasi kasi habang kinakamot mo siya, para mas masasatisfied, para matatanggal ang kate Pero hindi maganda. Ngayon, no, yung sa mukha ko po, dahil um, pag pa, dito po sa France, ano, pagpapasok po ako sa trabaho, o may practice ako sa studio, ang um, kailangan ko po kumantas, ang ginagawa ko po, uh, pag makating makati po ito, parang sinasampal ko po, po siyang ganyan. Parang hindi ko po siyang kamutin kasi pag kinamot ko po yung takot po ako magkapeklat, magka-scratch. So ang ginagawa ko, sinasampal ko po siya pero minsan yung sampal ko pala, lumalakas na. Parang nagiging na po ako niya. Parang ganun po, napakahapde. Hindi niyo po ma-imagine yung... Alam niyo po yung pakiramdam ng halimbawa may alipunga kayo sa pagitan ng mga paay. Alipunga na masyadong makating-makating. Parang ganun po yung kate kung nagkaroon na po kayo ng alipunga. Sobrang ganun, kaya lang... Yung sa akin, sa ulo, sa, sa batok, tsaka sa likod, ang worst po, mag-isa ka lang. Kasi yung asawa ko po, uh, ang trabaho po niya, no, nasa racing car, tapos uh, lagi po siyang out of the country. Dito po sa France, wala po akong pamilya. Ako lang po mag-isa dito. So, ramdam ko po, po ang buhay ng mga OFW na kailangan niyo po magpakatatag, magpaka, magpakasipag, para lang magkasweldo, para lang may maipadala sa pamilya. Ako po, ganun po ang ganun po ang nangyari sa akin dito. Na walang ibang magbabangon sa iyo kundi sarili mo. So alagaan mo ang sarili mo dahil hindi 'yun pagiging makasarili. Hindi yung pagiging makasarili kasi kung ang sarili mo mismo hindi mo maalagaan, paano mo aalagaan ang iba? Kung sarili mo mismo hindi mo kayang itayo. So, dahil po ang asawa ko tatawag yan, o kumusta na ako, ito, nangangati. Tapos may lagnat, kamot na kamot, o wala naman, wala naman, hindi ko lang pwedeng tawagin ng kapitbahay ko para lang tulungan po ako. Ano, meron po ako mga manugang, pero nahiya po ako kasi iba pa rin po yung culture natin sa Pilipinas. Nandiyan po sa Pilipinas, pag may dinaramdam ka, yayakap ka lang. Tapos meron mag-aasikaso sa'yo, bibigyan ka, bigyan ka ng sabaw, painumin ka ng gamot. Tapos napahiga ka lang dito po. Ang buhay po ng nasa ibang bansa, napakaganda rin. Totoo, malaki ang sweldo namin dito. Malaki ang sweldo, tapos o, parang sabihin mo, uy, high class siya sa ibang bansa. Pero sa totoo po, in reality, may advantage po at disadvantage. Mag-isa ko po pag nasa ibang bansa ka. Yun po ang sanang maramdaman din ng iba nating pamilya na nasa Pilipinas. Ang mga pamilya niyo po, ang mga kamag-anak niyo nasa ibang bansa, naghihikahos po yan. Pag nagpa-picture lang po yan sa Facebook, maganda. <laughs> Tapos ah, mga my day, my day. Pero ang reality po, ang trabaho po dito, pag hindi ka po maka-encounter maka ng racist, pag hindi mo kaya, o oh, depressed ka na, pag sa trabaho mo naman po, pag ang katrabaho mo, mga ibang lahi, tapos ikaw lang ang mag-isang Asian, o, magsisimula na rin dyan ang problema. Tapos po ikaw dahil masipag ka, magtatrabaho ka lang na magtatrabaho dahil yun lang naman po ang focus mo is kumita at umasenso. So sa inyo po na miyembro po ng IM, IM Worldwide na nasa Pilipinas na dating OFW, tapos na, nasa Pilipinas na for good, mabuhay po kayo. Ako po nasa, nasa France, uh, nandito lang po ang pamilya ko, ano? dito po ang asawa ko at saka yung bunso ko. Pero kung, kung ako po tatanungin nyo, iba pa rin po ang nasa Pilipinas. Iba po ang nasa Pilipinas. Pero dahil nga po, sa natutuwa ako at nakita ko po ang IM Worldwide. So kapag may kausap po ako mga mentors, mga IBP, ganyan, may trainings, nararamdaman ko po parang nasa Pilipinas lang ako. So maraming salamat po sa inyo. Right. Um, ngayon po, uh, yun nga po, no, mga viewers, okay? Especially to those who work uh, abroad, alam natin, sabi nga ni Mentor Bell, um, kapag nagtrabaho ka sa ibang bansa, uh, kailangan talaga, hindi ka pwede magkasakit. Bawal kang magkasakit. Okay? Kasi sempre, again, sabi nga ni Mentor Bell, uh, you, uh, kumbaga, alone ka dyan. Okay? Napansin ko nga, Mentor Bell, saludo ko sa'yo, even though you're experiencing yung, yung, yung ano, experiencing yung allergy mo, nag, during that time, nabanggit mo kasi, uh, natrabaho ka pa din. Kailangan magpatuloy pa din. Kaya guys, sa mga nanonood right now, okay, kagandaan ka kasi ng barley, hindi ka lang niya, tu ng IM Worldwide, hindi ka lang niya tutulungan. Okay, lang niya tutulungan sa pagkakaroon ng magandang takbo ng uh, laman ng bulsa mo. Tutulungan ka rin niya para maging uh, maging healthier ka pa. Okay, again guys, so don't forget to uh, click the like button, wow button, heart button. Let's show our support to Mentor Bell sa kanyang napakagandang story. And uh, of course, ngayon, let's continue Mentor Bell, no? Um Mentor Bell, uh during that time, no, what was your biggest parenting challenge during your health treatment and into survivorship po? Ano yung naging parenting challenge mo sa sa anak mo na nag-undergo ka with, uh, with the, uh, alam mo na, yung uh, solution with your uh, health condition? Alam niyo po, pinaka-mahirap po na, na, na situation ko ng mga panahong uh, may allergy po ako, hindi ko po mayakap ang anak ko. Hindi ko po siya mayakap. Yung po yung pinaka-worst. Yung asawa ko rin po hindi ko mayakap. Ako po ay napaka-sobrang... napaka... Sobrang, <laughs> napaka... Uh, attach po ako, attach po ako sa, sa, sa family ko. Yung anak ko po, gigising yan sa umaga, kiki sa akin, matutulog po yan sa gabi, kiki sa akin. Tapos uh, buong maghapon po, kahit yan sa, saan yan pumunta, akit lang sa kwarto niya, baba, lagi po yung magkiki sa akin, tapos yayakap. Noong mga panahon po na yan, hindi niya po yung magawa. Siguro po mga ilang, yung uh, mga um, dalawang buwan, bago po ako makainom ng barley. Tapos gamot-gamot, hindi po. Kasi kasi may ano ako, may may mahabdi po yung mukha ko. Mahabdi po yung muso ko. Hindi po hindi po makakis. Hindi rin po makayakap dahil uh, natatakot po ako na na kung kung baka po na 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 madapuan po ako sa yung immune system ko bagsak. Kung kumadapuan po ako ng COVID, mas malala. So ayoko po mahawa sa anak ko. ay Ma, maihawa ang anak ko. Alam niyo po ang ginagawa ko. Alam niyo po, um, may kumot. Ayan, may kumot. Ayan. Kasi nung after two months po, nung pahapdin-pahap din, pahap din na siya, hindi ko po, hindi po ako makalapit sa kanya. Yung, I mean, hindi po ako makakontak. Nung after two months po, na hindi ako makatiis, ano yung pong ginawa ko? Alam niyo po yung kumot. <laughs> yung kumot na ganyan. Binabalot ko po sa sarili ko ganyan. Tapos, yung kamay ko po, niyayakap ko sa anak ko minsan po, nakatalokbong naman po ako. <laughs> Tinatalokbong ko po, po yung mukha ko, uh, pati yung buong katawan ko. Tapos, iniyayakap ko sa anak ko para alam maramdaman niya, nandito lang, nandito lang si mama. Ako naman po, uh, hindi, niya, hindi niya malaman na kapag ka, yung mayakap ako ganyan sa kanya, umiiyak naman ako kasi eh. Siyempre po, di ba? Kasi nasanay siya eh. eh. Sampung taon na po yung anak ko mag-tetend na. Nasanay siya na alam din po yan ng anak ko sa Pilipinas na kung paano si mama kasi alam niyo po ang buhay. Mararamdaman niyo lang talaga kapag nasa ganyan kayo status. Ang yakap po, ang halik at pagsabi ng I love you, free. Free po yan. Al siguro po nakita niyo na ng ilang beses yan na, na, na wag niyo iparamdam sa mga sa pamilya niyo na mahal niyo sila kung kailan patay na po kayo. Ano? <laughs> wag niyo po ipagmaramot yan. Hindi naman po tayo sobrang KJ eh? pero ang love po, yan na lang po ang tangin yung liga na maiiwan pag nawala po kayo. So ang anak ko po lumaking um, lumaking makamama yan yung mga anak ko si Kim. Malaki po si, kahit po wala lagi ako nasa labas ng bansa mga makamama po yan. So kapag ka, umabot po sa puntong hindi hindi po makakayakap, makaka makakahalik, iba po yan, iba. Parang masakit po yan kasi lumaki silang ganun. So yun sa akin po, gumawa lang po ako ng paraan para talaga maiyakap yung anak ko kasi pagka dumadampi po yung mukha niya sa ano ko sa mukha ko habdi mahabdi yung labi ko noon po sa so walang habdi rin tapos hindi ko pa may virus ako na ano umabot ako sa puntong yan nagtatalukbong ako para lang po makayakap ko siya ganun po kahirap yan kaya ngayon po nung nawalan po ako ng covid, no, COVID ng allergy bumawi po ako bumawi po talaga ako Okay. okay so again guys ha hindi lang to pa itong bar product natin topic natin hindi lang siya para sa webw it's also for for those people na parents na ako po uh, parents na rin po ako Siyempre, mas gusto ko nang ako na magkasakit wag lang ng anak ko okay so uh, again as as a as, as a human being if you love if you uh, if you love your family please take care of your health okay ang kagandahan po sa barley ang kagandahan sa business po ni IM worldwide tutulungan kanya maging healthy para ituloy mo ang buhay mo. Ang kagandahan dito, kung ikaw ay OFW, I'm will come. You will go home in the Philippines, spending more time to your family, and of course, syempre, preparing and get your future together with them. All right. So again, Mentor Bell, maraming salamat. So next question po tayo. Um, Mentor Bell, ito na. Okay, ito, ito, ito po yung question. Um, why have you decided to take amazing pure organic barley instead of taking those kind of medicines po na binibigay po mismo ng doctors because karamihan po kasi ng mga doctors they really push the, the synthetic uh, medicines okay so ang, ang tanong ko po ngayon okay Winterbell um buti po nagdecide kayo na barley na kasi nakita ko picture eh di ba so uh, buti po barley na po ang itinik po nila because barley is a miracle food then, po ang sagot ko dyan. barley sa miracles Well, it's really amazing na, na hindi ko pa po siya na, na iinom ng una. Yung una, hindi ko po siya na inom. Nung nakita ko lang po yung yung box niya, nakita ko lang po yung box niya at nakita ko po yung mga testimony, na nanampalataya po ako, <laughs> nanampalataya po ako sa kung ano pong magagawa niya sa akin. Una po, uh, makikita naman po natin na yung talaga ay um, uh, gawa ng Diyos, ano? Kasi ayan, a natural plant. Hindi po natin inimbento yan. So, yun lang po ang pinanghawakan ko. Yun lang ang pinanghawakan ko. Wala nang iba. Nung, pag, nung dumating yung box sa akin dito, nakita ko, this is it. Wala na pong doubt, ininom ko na po yun, na po ako sa magagawa niya sa akin, sa, sa, na mapapagaling niya ako, sa may kalaki pong panalangin. Awan ng Diyos naman po. Hindi ko na po ininom yung mga synthetic na gamot. Ayan, alright. Maraming salamat, Enterbell. So next question po, no? Um um uh, what uh, ito po uh, what do you think are the changes in you after you gone through with those hardships Pagkatapos na nangyari sa iyo ano ang uh, ano po ang mga ano yon tingin mo na pagbabago oh, Marami Marami po alam niyo po hindi mo talaga hindi ka hindi ka magkakaroon ng maraming realizations sa buhay pag hindi ka talaga matutumba Alam niyo po ang mga mga great lessons sa buhay pag hindi ka po um, uh, kumakalam mura sikmura, uh, walang pera sa bulsa, it's either may, uh, maira pa ka sa sakit. Yan po ang mga tatlong great lessons sa buhay. So, yung pag nairapa ka po sa sakit, doon mo lang marirealize na ang buhay mo mahalaga. Na marami kang pwedeng gawin na habang buhay ka pa. Kaya ha, doon ko po nakita na marami akong marami pong tao sa paligid ko na buhay pa sila pero parang patay na. Ang ibig po sabihin noon ay hindi po literally patay na ha. Ang ibig ko po, po sabihin noon, sila po yung mga yung mga yung mga tao po na na nakakalimutan po na swerte po tayo na hanggang ngayon buhay pa tayo. Kung hindi ka po tinamaan ng COVID, swerte ka. Kung wala ka pong sakit ngayon, wala kang diabetes, wala kang cancer, maswerte ka. So, yung iba po na hindi po naglalagay ng motivations at saka inspirations, uh, determination sa buhay na lumaban, para lang po tayong buhay na patay na. Yun, yan po realization ko na nagkasakit. And then po, matagal na po ako sa profesyon ko na pagkanta. Alam naman po natin sa Pilipinas, maraming competition. Ano? Kung hindi ka po magre-recording, hindi ka sisikat. Pero ako po noon, ang nasa -isip ko po ay hindi po talaga... Um, mag-recording o sumikat, kundi po alam niyo yung may makuha lang na gig labas ng Pilipinas, yung tipong may may papadala lang akong pera sa pamilya ko at makatulong sa pamilya, buwan-buwan. Pero all of a sudden, na na-realize ko na kahit 40 years o 60 years akong tumugtog o kumanta, kung wala po akong goal na mag-ipon o umangat pa na mas, mas mabilis, ang, ang buhay po natin parang stagnant lang. Wala pong pag-unlad, walang pagtaas. Although tumataas siya, pero ganun lang. Ngayon po, na ko, yung energy po natin, eh, eto ito po energy, ha, sa Pilipin, uh, dito sa France, yan, yan din po yung um, nasabi, ko, nasabi ko na nung nakaraan din. Yung, yung energy po natin, ito. Yung sweldo natin, ito. Tapos yung edad po natin, andito. Lahat po sila pantay-pantay. Pero pagdating mo ng 40 years old, ang energy mo po bumababa tapos yung yung salary natin flat pa rin pag regular employee lang tayo pero yung edad natin tumataas so kita niyo po yung difference <laughs> dati po pantay-pantay silang tatlo pero habang habang nagkakaedad kayo energy mo bumababa so yun po ang realization ko pag hindi ka po magnegosyo hindi mo po ipasok ang, ang pera mo sa negosyo o hindi ka mag Mag, mag ipon para magkaroon ng sarili mong negosyo. Habang buhay po tayo mga mangang, manganamuhan at hindi po ang pangarap natin ang ginagawa natin. Kundi pangarap po ng ating mga amo, okay. mga pangarap po ng mga employer natin. So, na-realize ko na kailangan, kailangan alaga mo sarili mo para may marating ka. At the same time, gumawa ka rin ng paraan para umasenso ka. 'Yun po. Alright. So yun nga guys, kagandahan sa uh, sa uh, I am worldwide, okay? Kubaga dito, tutulungan ka niya maging okay yung health mo pati yung laman ng bulsa mo. Okay, isa po sa si mentor Bill nagbanggit po siya no ng realization about uh, about uh, creating your wealth. Okay? That's well, that's reality. Um ang edad, okay, tumataas, all right? And uh ang yun um, unfortunately talaga yung sahod, dahil fixed yan, hindi yan tumataas. Yung energy tama pag doon, may tumaas siyang edad, ang energy bumababa. So, that's why habang bata pa, habang may lakas ka pa, okay, kung nabibigyan mo ng time, payamanin ng ibang tao, guys, alam mo magising sa katotohanan, it's about time na ikaw naman ang pagpapayaman sa sarili mo. Alright? So, next po tayo, Mentor Bell, ano? Um, ayan. Mentor Bell, uh, sinong, uh, sinong, sino po yung nag-introduce po sa inyo ng Pure Organic Parley? Uh, sorry ha, pero hindi ko siya, hindi ko kasi siya narinig na uh, nag, ano, nag uh, nabanggit yung pangalan niya. Opo. At ano yung message mo para sa kanya? May isa po kong kaibigan na nakapagsabi sa akin ng Barley. Ngayon, at, uh, during that time po, um, hindi pa siya hindi pa siya gaano stable din. Ngayon, I mean nagsisimula pa lang. Ngayon, yung sa akin naman po, um, hindi pa ako decided noon, narinig ko lang po yung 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 Barley na yan, pero hindi po ako nag-iisip na magkaroon ng negosyo kasi po in that moment may trabaho po ako. Hindi po ako nag-iisip na na magnegosyo talaga. Ang ginawa ko po, po kung kailan po ako nagkaroon ng allergy, <laughs> nagkaroon ng sakit at nairapa po ng, ng karamdaman, doon po ako naghanap ng sarili ko kung, kung paano po makakapenetrate sa, sa IM Worldwide. Nakita ko po siya sa YouTube. Nagtingin, nagresearch ako sa YouTube ng buong, ng buong um, paliwanag at doon ko nga po nakita si Mentor Peach at si Mentor Ikay. Yon, bali, Parang uh, nagvolunteer po ako. <laughs> nagvolunteer po ako na nailagay po ang sarili ko kaya maswerte po yung mga taong meron talagang um, meron talagang um, angel na nagga-guide sa kanila. Yung sa akin po ng mga panahon ko kung hindi pa po ako mag magkakasakit, hindi po ako magde-decide na sumali sa IAM Worldwide. At dahil nga po uh, sa sa sitwasyon na 'yon, ayun po yung isa sa the best decision na ginawa ko. Ayan, maraming salamat. Po. Okay, so again guys, ha? Uh, again po, uh, dito po sa IM Worldwide, the moment sumali ka, okay, tutulo, may, may, mga makakasama ka, hindi ka pa mag-isa, especially to those people na hindi pa nang decide na maging part ng IM Worldwide. Uh, the moment naging part ka ng negosyo natin, hindi ka namin pababayaan. Meron tayong mga trainings dito at yung mentor mo, sigurado ako gagabayaan ka po nila. Okay? So again po, no, nabanggit po ni Mentor Bell po kanina, na, nabanggit po niya na para na marami ka talaga ma-realize mare the moment na magkaroon ka ng health problem or magkaroon ka ng problema. So, normal po pala, mentor Bell, no? O, kumbaga, eh, required pala siya para ma-ano natin, maka, marami ta, kumbaga, to be a better person. To be a better person. Okay? So, mentor um, Bell, uh, ngayon po, uh, okay. So, next question po tayo. Mentor Bell, um, you were going, uh, you're going through a lot during those times that you started sharing Amazing pure Organic Barley So natulungan ka ba nito emotionally and spiritually? Tapos yes. Yes, 101%. <laughs> 101%. Ang um, napakalaking tulong na ginawa sa akin ng Barley. So, nagpapasalamat ako kay Mentor Ikay, kay Mentor Peach, at sa, sa I Am Worldwide Family. Talaga, kasi uh, sa isa sa kaibigan ko rin na nakapagsabi sa akin ng, ng I Am Worldwide, malaking pasasalamat ko sa inyo kasi bakit? Parang Parang ay uh, yung pagkakasakit ko, parang ginawa lang, parang naging excuse lang na maka penetrate ako sa IM Worldwide kasi imagine niyo po kung hindi po ako nagkasakit, hindi po ako magre-research. Hindi po ako magre-research about sa about amazing barley. Ngayon ang pagdating po ng IM Worldwide ay malaki pong pagbabago ang ginawa sa akin kasi dito nga ako sa France, pag mag isa mag -isa lang po ako, wala akong family. Nung nakita ko pang IM Worldwide si Mentor Ikat parang kapatid ko na. Lagi po yung full support sa akin pag may tanong ako lagi yan nakasubaybay kahit anong oras minsan kasi dito po sa France um like now it's already um uh, 3:30 in the afternoon Eh dyan po sa Pilipinas uh something like 8.30. a <laughs> 9:30 so to be 9:30 so yung yung meron po tayong um uh, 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 difference time difference pero kahit anong oras sa si mentor ikay uh, may angel mentor sa si mentor peach pag may tanong ako, lagi po yan silang um, naka, nakaantabay, <laughs> especially mentor Ikay. Lagi yan nakaantabay, sumasagot siya sa oras na makita niya. So, yun po ang nakita ko. Family. Nasa business ka na, nasa business ka na, meron pang taong nag-guide sa'yo. Parang, alam niyo po, huwag na natin sabihin yung bangko, yung metro banko. <laughs> parang, parang yung ano nila, yung lagi nilang sinasabi, you are in good hands your influence. yeah. investments. Kasi sabing um kung gumawa ka ng negosyo, magnegosyo ka, pag mag magtayo ka ng sarili mong negosyo, as in ikaw lahat, I mean yung negosyong um physical. Magrerenta ka, magbabayad ka ng ganito, ganyan ganyan, tapos mag-audit ka sarili mo. Dito, ipa-plug in mo lang ang sarili mo. And, you, and wherever you are, anywhere in the world, anytime, Ipa-plug in mo lang ang sarili mo, makinig ka sa mga payo, matanang ng trainings, hindi ka nila pababayaan. So ang nakita ko dito is family. Pangalawa, ako ko as a senior Napapalibutan po ako minsan na maraming taong alam niyo na po, eh, um, every walks of life, every walks of life, minsan negative, minsan minsan positive. So minsan ang ang, ang gusto ko lang ma yung mga positive positive, pero minsan yung negative talaga <laughs> hindi maari, hindi talaga uh, papasok sa iyo. Ang kagandahan po dito sa HM Worldwide, ang mga tao dito optimistic. So isa yung sa nagustuhan ko kasi dito ang pag-uusapan nyo lang is yung goal mo, yung pangarap mo, na kung dati kang pinanganak ang mahirap, hindi rason yun. Dahil hindi naman, hindi naman sinabi sa'yo ng Diyos na, oh, pinanganak ka mahirap, di mamatay kang mahirap. Wala naman po si Lord na sinabi sa atin. Hindi po mahalaga kung saan po tayo nang galing. Ang mahalaga po kung saan tayo papunta. So yun ang natutunan ko dito sa negatang. <laughs> family na makikita mo, tutulong ang kapata, gagabay ang kapapara umasenso, at higit sa lahat, ang pinaka na, uh, number one, top one, health is well. Tutulong mo kanila at tutulungan mo ang sarili mo, naalagaan mo ang sarili mo. Dahil ang sarili mo ang pinakamalaki mong kapital. Walang ibang magmamahal sa'yo, unang-una, kundi sarili mo. Dahil kung wala kang pagmamahal sa sarili mo, hindi umaapaw ang pagmamahal mo sa sarili mo. Hindi naman selfish yun ha. Ibig na sabihin nun, paano mo i-share ang pagmamahal mo sa iba? Paano mo ang pagmamahal mo sa iba kung sa mismo sarili mo kulang ka? So, yan po natutunan ko sa I Dwight. Yeah, maraming salamat, Mentor No? At the same time, guys, no, actually, nasa Bible verse talaga yung uh, uh, Bible, yung product natin. No? Nakakatawa dito, sabi dun sa Ezekiel chapter 47, uh, verse 12, The fruit will be for food and the leaves for healing. Alright, so kaya po ang po ng product na meron po tayo, it's very organic, certified po 'yan, coming from Australia. Pure, purong puro po, po 'yan, kaya no wonder idol ko, Tulfo, Senator Manny Pacquiao and your Miss Moreno really love our products. Okay? And uh, right now po, uh, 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 uh next question ko yun, mentor, no? Um mentor, men, s'yempre mentor uh, mentor Bell, no? Marami po ngayon ang nakakaranas ngayon ng uh, uh, life uh, threatening illness okay so tingin mo mentor uh, mentor bell ano yung mabibigay mong um, word of advice okay word of wisdom para dun sa mga tao currently facing life threatening illness ano message mo para sa kanila ang unang-una ko po message sa inyo um sa ating pong um, mga kababayan din sa Pilipinas o sa amang panig ng mundo na Uh, may kinakaharap pong malaking um, problema, isa na po 'yung problema natin, pakikibakan natin sa kalusugan natin ano, na din na po ang punang sakit na na hindi naman natin kagustuhan. Unang-una po, talaga pong ramdam ko po 'yung ganyang hirap, uh mentally, psychologically, psychologically hindi po 'yan talaga uh madali 'yung pinagdadaanan. Pero ang gusto ko lang po sabihin sa inyo, kumapit po kayo. Kumapit kayo at manalig. Manalig lang po tayo sa Panginoon. Ang lahat po ng bagay, basta pinaniniwalaan mong uh, manggagaling sa'yo, pinagdasal mo po, yan ang buong puso mo, pinaniwalaan mo, walang iba magbibigay ng, ng lakas at ng... Um, um, ano bang tawag dito? Walang magbibigay sa iyo ng ng lakas ng ng, ng pagtaas sa sarili mo, kundi ikaw lang. Ikaw ang unang-una. Ang mga tao sa paligid mo, malulungkot yan, syempre. Malulungkot yan. pag nasaktan ka, makikita ka nila nasasaktan, nasasaktan din yan sila. Pero hindi nila nararamdaman. Ang totoong nararamdaman mong detalye, yung maliliit na detalye na sakit, ikaw lang nakakaramdam yan. So, kumahin na po ang katawan natin. At least man lang, uh, base na rin po sa sarili nyo experience, palakasin na lang po natin ang ating mga uh, ang ating mga isip. Yung bang tipo po mindset po. Mindset po na gumaling tayo. Mindset po na malalagpasan natin ang lahat ng pagsubok. Mindset po na isang araw makakatayo rin tayo. So, laki pa lang po natin ng panalangin yan. Laki pa lang po nating panala panalangin at 'wag po tayong bibitaw. Laban lang. Ayan. And of course, syempre, no, uh, dagdag ko lang din po. Man don't, uh, guys, manampala tayo pa rin po tayo sa Panginoon. Tandaan natin, walk by faith and not by sight. Hindi perket may sakit ka ngayon habang buhay yan. You have to understand, sabi nga po ng Panginoon, ang buhay hindi siya magiging madali, but it's gonna be worth it. Okay? At lagi mo tatandaan, habang may, habang may buhay, may, may pag-asa pa yan. Okay? Taasan mo yung pananampala tayo sa Panginoon. Sabi nga doon sa Isaiah chapter 41 verse 10, Don't be afraid, for I am with you. Don't be discouraged, for I am I am your God. I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious right hand. Ay, sobrang ang lakas na ano eh. Uh, ladies and gentlemen, hindi lang sa negosyo, okay? Even sa health mo man ang palataya huwag mo aalisin yan, okay? At uh, test lang po yan, okay? Yung po nangyayari po at ang nangyayari at sooner or later, in Jesus' name, mag mahihil ka, magiging okay ka. And of course, syempre, don't forget to use barley because it can really also help you na maging okay talaga yung health mo. Okay? Uh, lastly, Mentor Annabel, nas uh, last question po. Ano naman yung mga advices nyo para sa ating mga viewers na wala pang nararamdaman or karamdaman right now? Ayan. Ang advice ko po sa inyo, wag nyo na pong hintayin magkasakit. <laughs> Napaka-simple advice po. Wag nyo na pong hintayin magkasakit. Kasi parang exercise po yan. Pag nag-exercise po tayo consistently, nagkakaroon po tayo ng muscles, siya nagiging, nagigin, uh, tone po yung mga yung katawan natin. Ngayon, kapag uh, uminom po tayo ng barley o palakasin ang ating uh, resistensya, ang immune, immune system, so 99% po na ibig sabihin na naalagaan natin ang sarili natin para po maiwas magkasakit. Huwag na po nating hayaan o hintayin pa na, na magkasakit tayo bago po tayo gumalaw. Uh, may kasabihan po tayo, prevention is better than cure. So, sabihin po natin, palakasin po natin, alagaan po natin, huwag na po tayong uh, magpatumpik-tumpik pa. <laughs> yung po, mahirap po talaga magkasakit. Mamamatay po tayo sa Pilipinas, hindi po sa sakit, kundi po sa bill. So, kung matatakot po tayo magbayad ng malaking bill, <laughs> parang awa nyo na po. Alagaan nyo po sarili nyo. Yes, again guys, sir, tandaan po natin ang advice ni Mentor, uh, Mentor Bell. Marami pala talaga tayo natutunan sa kanya. Okay, comment ka sa baba ng I am inspired, I am learning. Okay, uh, para po mapakita ang ating uh, support kay Mentor Bell. Mentor Bell, maraming salamat sa oras. Pero syempre, okay Mentor Bell, kasi syempre, uh, di, marami kasi nag-request, nag-comments right now. No? They're actually requesting if you can... um Pwede ba pwede po bang uh, pa sample? Yeah. Okay. lang po sana mentor if, you, if you don't mind. I hope okay lang no uh, para Ah, uh, kasi marami nagko-comment nga, nag-request pa sample naman po, Mentor Bell, if you don't mind. Ayan. Ah, so, uh, okay, okay. lang po ba, Mentor Bell? Okay naman po, pero hindi na po ako updated sa mga sa mga kanta <laughs> po natin dyan sa si Pilipinas. So, uh, patawarin niyo po ako. <laughs> hindi po updated kasi ang mga kanta po namin dito, English rock songs, tsaka uh, French song. <laughs> Teka, ano ba? Uh, Uh, alam niyo po, I will survive. Dahil nag-survive like, po ako sa sakit ko. Yes! Okay. I love it! <laughs> <laughs> Naigli lang po, okay. Yes, yeah, po, okay po. Ready. Guys, okay, so eto na. ito na request niyo. Dami niyo nagko-comments eh. Eh, <laughs> uh, pagpasensya niyo po yung mga... Yung, pag masakit po sa tenga, takip na lang po <laughs> takip na lang po ng tenga, okay? Okay. First, I was afraid. I am petrified. You're thinking I could never leave without you by my side But then I spent so many nights just thinking how you done me wrong And I grew strong and I learned how to get along And so you're back from outer space I just don't think about you here for just a on your face So I made a stupid luck, so I made a stupid key But I don't know for just one second you'll be back to rotting me gone i go walk out the door or Just turn around now, cause you're not welcome anymore Aren't you the one who tried to break me with goodbye? The thing I crumbled, the thing I laid on and died under at eye I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my love to live. I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. And right now, ladies and gentlemen, let's give a round of applause to Mentor Bell. All right, the stronger, braver, ladies and gentlemen. Nakalimutan ko ng lyrics, ha? Sakto-sakto <laughs> oh, po ang uh, kanta. And um, yun nga, guys, no? Um, Maraming po tayo natutunan kay Mentor Bell. Don't forget to, uh, to, to, to click the like button, wow button, heart button showing uh, showing our support to her. Again, Mentor Bell, maraming salamat sa buhay, sa buhay po ninyo. Marami thank po kayo na inspire at na motivate. All right, ang dami na enjoy. Okay, <laughs> talagang grabe. Um, okay, uh, Mentor Bell, again guys, uh, please say thank you to Mentor Bell for uh, for her time right now. Okay, and um asahan po ninyo Uh, sa, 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 dito po sa IM Worldwide tuloy-tuloy po ang activities. Next week, asahan niyo na naman po ang bagong mag mag-share ng kanyang testimony sa paggamit po ng ating Barley. Again, my name is Kevin Ochoa. I'm together with uh, our guest sharer, Mentor Annabel Valley. Welcome to our Testimonial Thursday. God bless and more power po sa inyong lahat. <laughs>